Pwede po magtanong? Saan na po dito yung pa-labrador ko? Ano yung gagawin niyo doon? We're going to Santa Barbara. Follow the road. Follow the road. You always to. Parinig kita sa mukha eh. What's up mga Kalokos? Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman. At kung bago ka lang sa aming channel, huwag mo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe mo na yan at click the notification bell button para updated ka lagi sa mga kalokohan natin. Shoutout sa mga Kalokos natin! Shoutout nga pala kay Patrick Lopez Cariaga. Shoutout kina Jen and Robert Lupena. Shoutout kay Mami Maria Lucia Calao. Hi po. Shoutout din kay Christine Basto. Shoutout kay Renabel Lampit. Shoutout kay Rasmia Lumabaw. At shoutout din nga pala kay Ryan Cristobal. Shoutout din kay Maria Rosario Ortiz. So shoutout nga pala dyan sa inyo mga Kalokos. So yun! Huwag na natin patagalin to in 3, 2, 1, peace out! Pwede po magtanong? Saan na po dito yung pa-labrador ko? Ano pong gagawin niyo doon? Ay, maglalakad ka? Pa-labrador po. Malayo masyado din. Hindi mo kaya. Magpapagod ka solo. Pero pupunta po kayo doon. Tarantado! Ano gagawin po? Saan yung daan ulit eh? Diretso lang. Oo, alam ko kasi yung daan eh. Sige, punta na ako te ah. Okay. Siguro sa po. Nukap na to ate. Nukap na to. Nukap. Dalawang beses na yan! Alam mo yung ate yun? Nakikita mo yun? Ano yung saglit ate? Hotdog! Tignan mo na saglit. Alam mo yun? Ayun ah. Nakikita mo yung kulay blue? Nakikita mo siya? Yung kulay blue. Nakikita mo? Dalawang beses na yan! Nakikita mo? Nakikita mo rin siya. Sige ate, thank you. Wow naman! Wow! Wow! Excuse me. Can you help me find that place, Basista? Yeah. And then going to Bayambang. Bayambang? Bayambang. Bayang-bang. What is this place already? Isa na ng Bora. San Carlos, Bora. San Carlos, Tanong So where's the way going to? Joey. Eh, bakit tumatawa-tawa pa kayo dyan? Saan ba, ano ba yun? Where? This is Sapan. Borak, ay, San Carlos. So this is San Carlos. Yeah. But where's the way going to To there?
bayang bang. Dawning. Yes, there. Going there. Yes, going there. Is it straight? Straight, yeah. And then going to Bayambang already. This is San Carlos. What's the other town going to Bayambang? What? What's the other town going to Bayambang? Sa bayang bang, ay, ano? So that's San Carlos, Basista, bayang bang. Basista. So straight ahead. So go straight ahead. Going to Bayambang. Okay. Because I'm looking for the friend. Just wait. Someone calling us. Hello. Sabi ko nga eh. Papunta na ako dyan. Papunta na ako dyan. Oh, excuse me, can I ask you some question? What is this place? This is Banalag. Banalag Maultan. Where's going to Santa Barbara? Here. Going to Santa Follow the road. Follow the road. Yeah. Go straight. Go straight there. Then you will see the Barangay Tulyao. Barangay Tulyao and left. you will see the place. Yung always to. Barinig kita sa mukha eh. Always. You go straight and then you will see a sign there. Yeah. The sign is welcome to Curiao. And So the left. by that you will go Left, right. Where's the town of Santa Barbara? Santa Barbara. Where's the town of Santa Barbara? Right ka. Tamang pala, Andre. It's going left. Left, yeah. Left. You must travel straight and you will see a sign welcome to Tulyao and then you go straight. Going to left. Ay, you go left. You left and going to right. There Hindi totoo yan. will be a sign there. Yes. Use wait. The You can use Google Maps. signage. Yeah, there's signage there. Signage of Santa Barbara. Yeah. Okay. I will go straight there. Yes. Let's go Straight, straight. just straight and then you will notice some welcome Sorry, barangay. excuse me. Someone calling. Wow. Nakapagtanong na ako dito. Oo. Papunta na ako dyan mamaya. Sige, punta na ako dyan. Okay na ako. Okay na ako. Ate, pwede magtanong? Di ba naminis na po ito? Saan po yung ano dito tayo? Papuntang Bani? Bani po! Dito, pwede ka duman dito sa bago Kausap na lalabas ka dun sa dulo nito dire-diretso. Ay, pupunta kayo dun, te? Pupunta kayo dun? Palagay ko nakadroga yan. Anong gagawin dun, te? Pupunta ka dun, te? Sabi mo ba, Bani? Dito yung Bani, di ba? Sabi mo dito ka? Nasaan ka nga sa Kuya? Ay, pupunta ka nga dun. Pero may shortcut dito, te, dito. Te, dito po. Diretso lang tapos. Dito, te, alam mo yung daan? Anong gagawin mo dun?
Ano punta ka din doon? Anggulo mo kausap. Ano gagawin mo doon? Ano gagawin mo doon? Maraming daan? Di ba dito or dito? Maraming daan. Kasi alam ko rin yung daan ko eh.